3 katok. 3:17 a.m. Huwag kang lilingon, huminto ang hangin. Pero ang kuliglig sa labas nagkandautal, parang may nahawakan ng gabi. Nakatihaya si Robin, nanlalamig ang batok, nakababad sa liwanag ng orasan na kumikislap. 3:17, 3:17, 3:17. Sa may bintana, kumikibot ang kurtina. Sa may pasimano, may munting chime na umaalon. 3 ting, isang tingting, isang mahabang ting. Para bang may nakikitig na kamay na hindi niya makita. Napalunok siya. Tao po? Walang sagot, walang yapak. Wala kundi ang sariling tibok ng puso na parang takatak ng maliit na tambol sa ulunan ng kama. Kumikislap ang pendant na inabot kagabi ng ama. Agimat na may guhit ng isang matang pusa, berdeng abo, parang bato pero parang buhay. Mata ng pusa, sabi ni Tatay Allen. Huwag mong tatawagin ang hindi mo alam ang totoong pangalan. 3 katok ulit. Mas banayad, mas malapit. Ne, halos bulong. Naririnig nyo? May huni mula sa kabilang silid, mahina, parang panaginip. Anak, maaaring hindi totoo, maaaring pagod lang. Pero ang malamig na samyo ng sampagita biglang lumusot sa bahay, pamilyar at banyaga sa iisang hinga. Napatingala si Robin, ang balat ng braso niya. Nagtayuan ang balahibo, kinilabutan sa lamig na walang hangin. Gusto niyang bumangon. Gusto niyang sumilip. Pero hindi. Huwag kang lilingon. Huwag kang lulunok ng pangalan. Huwag mong ipapaabot ang sarili sa gabi. Kung sino ka man, dahan-dahan niyang sabi. Umalis ka. Tumigil ang chime. Sumayad ang katahimikan, mabigat, parang kumot. Isang iglap, 2, 3. Tapos may tikatik ng ulan na wala naman sa bubong. Ulan sa loob ng tenga, ulan sa loob ng dibdib. Hindi niya naintindihan kung bakit nanginginig ang kamay niya sa isang bagay na hindi niya pa nakikita. Pumikit, huminga, 1, 2, 3. Sige, bulong niya sa sarili. Matulog ka na, bukas na ang gulo. Umaga na parang walang nangyari. Batingting ng kutsara sa baso, amoy kape, amoy piniritong tuyo. Nag-aalulong ang aso sa malayo, sumasabay sa kaluskos ng mga dahon. Umupo si Robin sa hapag, tinignan ang ina na nakapalda, may basang buhok, may rosaryo sa bulsa. Nay, sabi niya, may kumatok kagabi. 3:00? Tanong ng ina, kalmado. Parang sanay sa takdang oras ng mga hindi iniimbitahan. 3 beses, tinapunan niya ng tingin ang ama. Si Tatay Allen, tahimik, nakatitig sa tasa, parang nagbibilang ng butil ng kape. Tay, ano bang, totoo ba ang kwento ng… Hindi, putol ng tatay, hindi marahas pero mariin. Ang totoo, anak, may oras na hindi atin. May oras na kung ano ang sasabihin mo, hindi mo na mababawi. Nakakatakot naman pakinggan yon, biro ng ina. Pero hindi nakatawa. Magdasal ka na lang bago umalis. Huwag mong tulugan ang pangitain. Pangitain. Napatawa si Robin pilit. Training lang ako ngayon. 1 buwan na lang. Enlistment na. Yun ang pangarap. Yun ang direksyon. Maging sundalo. Magsuot ng pangalan ng bayan sa dibdib. Okay lang ako, Nay. Huwag kayong mag-alala. Kapag 3:17, sabi ng tatay, tumigil ka. Huwag mong banggitin ang pangalan mo. Huwag mong tawagin ang sarili mo. Huwag mong… Tay, napabuntong hininga si Robin. Pangalan ko lang yun. Hindi mo pa alam ang buo. Mahinang sagot ng tatay. Hindi pa ngayon. Nagkatinginan silang 3. May manipis na alon ng salita na hindi tinapos. Sumandalang ina, dinampian ang pisngi ni Robin. Mag-ingat ka, anak, sabi nito. Pag-uwi mo mamayang gabi, magsisindi tayo ng kandila. Para saan? Para sa katahimikan, sagot ng ina. At para sa hindi natin nakikita. Takbo, utos, sigaw, dito, dun. Ang umaga sa kampo ay palipat-lipat na anino ng tao sa puting sikat. Asul ang langit, matalim ang araw. Si Robin, nakalinya kasama sina Anjo at Perty, hinihingal sa ikalimang lap. Last lap, sigaw ng instruktor. Huwag babagal,
Go! Hingal ni Anjo. Ikaw ang dahilan. Ba't sumasabay ako dito? Baka ako para soon mapromote ka, sagot ni Robin, nagsusukat ng ngiti sa ilalim ng pagod. Promote! Singit ni Perty. Kahit anong ranggo, dapat kaya mong ngumiti kapag nagugutom. Practice na practice ka na riyan, asar ni Anjo. Laging busog sa problema. Tigil ang talak, sigaw ng instruktor. Malakas, malawak. Obstacle course, sunod-sunod. Tumakbo sila tungo sa pader na kahoy. Ang araw biglang kinagat ng ulap, ihip ng hangin, alikabok sa mata. Paakyat si Robin, hawak ang gilid, isang hataw, Perty na sa kanan, Anjo sa likod. At noon bigla, may kaluskos na hindi karaniwan. Isang kumikirot na ugong mula sa bakal, isang luwag sa pako, isang hila mula sa ilalim. Robin! Sigaw ni Anjo. Bitiwan mo! Hawak ko! Sigaw niya pabalik, pero ang pader lumikha ng ungol, parang may butong na pilas. Napalingon si Robin. Mali, huwag kang lilingon. Pero lumingon siya pa rin. At sa kalahating segundo na iyon, bumigay ang kahoy. Tumalon si Perty para itulak siya. Umakyat si Anjo para saluhin. May biglang putok na tunog. Hindi baril, kundi bitak at ang mundo dumulas. Si Robin parang tinulak ng malamig na kamay. Sumapul sa lupa ng buo, nag-roll. Wala ni isang gasgas na seryoso. Samantalang sina Anjo at Perty, nalugmok sa gitna ng paghiyaw ng mga nagtatakbo. Alikabok, takbuhan. Tumigil ang oras na parang humihinga. 1, 2, 3. Anjo! Perty! Ambulansya! Move! Move! Hindi niya maalala kung paano siya tumayo. Hindi niya natandaan kung paano napunta sa gilid, kung paano kumislot ang lalamunan niya at walang lumabas. Pinatay ng araw ang anino sa lupa. Pinatay ng takot ang ingay sa tenga. May dumating na braso sa balikat niya, nanginginig. Buhay ka, sabi ng instruktor. Parang galit, parang gulat. Bakit ikaw? Bakit ako? Bakit sila? Bakit ako ang buo? Gabi. Tinawag siya sa opisina. May kaseteng lumang player sa mesa. May papel na may oras at lagda. May recording ang briefing ninyo kahapon, sabi ng opisyal, matabang ang mukha. May idinagdag na 17 segundo. Hindi file error. Sir? Tanong ni Robin. Inyo bang boses ito? Pinindot ang play. Hinga. Malalim. Malapit sa mismong bibig ng mikropono. Walang salita. Walang tunog ng kwarto. Hinga lamang. Tapos, bulong. Hindi malinaw ang dulo. Pero malinaw ang simula. Pinatay ang player. Hindi sila nagkatinginan. Hindi namin ito isusulat sa ulat, sabi ng opisyal. Pero i-check mo ang sarili mo, Mondehar, pag uwi. Dinala niya ang player. Pinakinggan niya ulit. Ilang beses. Sumasakit ang sentido. Bin, parang siya. Parang hindi siya. Parang boses na hinila mula sa ilalim ng sahig. Kapag tinutugtog, umiinit ang palad niya na waribang ang pendant sa bulsa ay tumitibok. Anak, sabi ng ina. Lumitaw sa pintuan, nakahawak sa poste na may lumang kalendaryo. Magdasal muna tayo. May namatay, sagot ni Robin, boses tuyong-tuyo. 2, mga kaibigan ko. Tay, lumingon siya sa ama na nasa likod ng ina. Bakit ako? Kung sasagutin kita ngayon, sambit ng tatay, hindi ka makikinig. Lumapit ito. Tinignan ang bulong ng agimat sa bulsa ng anak. Huwag mong bubuksan yan kapag madaling araw. Huwag mong isusuot kapag may katahimikan na parang walang hangin. Huwag mong babanggitin ang pangalan mo kapag… 3:17, sabat ni Robin. Narinig ko na. Hindi sapat ang makarinig, tugon ng ama. Dapat alam mo kung kailan tatahimik. Nagdasal na tayo, tay, sabi ng ina. Pinisil ang balikat ng anak. Ipagdasal din natin sila. Sinindihan nila ang kandila sa altar sa tabi ng lumang larawan ng lolo at lola. Kumislap ang apoy. Kumaway ang dilim. Ama namin, sabay-sabay nilang bigkas, mababa, mabagal. Sa kalagitnaan,
May hangin na dumaan na parang daliri sa batok ni Robin. Bumuntong hininga ang apoy at muling tumatag. Pagkatapos, umupo siya sa kama. Hindi niya kayang patayin ang ilaw, hindi niya kayang idikit ang likod sa pader. Pinindot niya ang play. Isa pang beses. Isa pa. Bawat ulit lumalalim ang paggaluskos ng boses. Robin, dahan-dahang lumakad ang orasan sa mesa. 12:58, 1:43, 2:39. Sumilip ang ina, nagtanong kung maayos siya. Oo, sabi niya. Matutulog na. Hindi totoo, pero kailangan ng salita para tumigil ang pagtingin sa kanya ng gabi. 2:59, 3:05, 3:12. Huminga siya ng tahimik. Ipinasok ang kamay sa bulsa. Dinama ang agimat. Mainit, mabigat, buhay. Parang may pusa na nakahiga sa palad niya. Tumitibok ang laman. 3 minuto ang lumipas na parang 1 taon. Ang bahay, bumigat. Ang mga pako, parang marunong maghintay. Ang hangin, parang may iniipon. Sa labas, may kaluskos sa mga dahon. May muntingting ng chime na handang sumagot. Sa loob, dumulas ang pawis mula sentido hanggang leeg. 3 sandamo 16, 3 pushkiyang peritusin at 30 segundo. 3 kawasan ni Kuwan at 50 3 katok, kaunti lang. Sapat para puwitan ang sikmura. Sapat para maalala ang tinig ng ama. Huwag mong babanggitin ang pangalan mo. Hindi, bulong niya sa dingding. Hindi. Bumukas ang bibig na parang may sariling isip. Umangat ang pangalan sa lalamunan, mabigat at pamilyar. Parang bato na idudura. Umigik ang sahig. Sumundot ang lamig sa batok. Tumigil ang chime na parang nakikinig. Humigpit ang kama sa ilalim ng likod niya. Para bang may humawak sa paa. Huminto siya. Napigilan, napakagat sa dihala. Umagos ang dugo, patak lang. Huminga siya, mabagal, 1, 2, 3. Sa kabilang kwarto, gumalaw ang ina, parang nagbuntong hininga sa panaginip. Sa sala, tikatik ang hindi nakikitang ulan. Sa itaas ng ulo, umalon ang pendulum ng orasan. Umiindayog na parang pabalik-balik na panalangin. 3:17. Tahimik, masyadong tahimik. Isang pangalan ang sumulpot, hindi sa bibig niya kundi sa tenga. Mabulong, marahan, pamilyar. Boses niya na hindi niya sinabi. Bin! Sumagot ang chime. 3 ting, 1 ting-ting, 1 mahabang ting. Sumunod ang katahimikan na parang naputol ang kordon ng mundo. 1 iglap, 2, 3. At bago tuluyang tumigil ang gabi, may dumaan na amoy ng sampaggita. Malamig at taimtim, parang kamay na humawak sa balikat at tumigil doon. Hindi niya alam kung sino ang kumakatok. Hindi niya alam kung paano nagsasalita ang pangalan na hindi niya binanggit. Alam lang niya, may oras na hindi sa tao. At nagsimula na iyon ngayon. Araw na mababa, liwanag na maputi, alikabok na kumikislap sa hangin. Dumating si Robin sa barangay hall na kahoy. May mga bangkong lumang kinayod ng panahon. May karatulang kupas ng mga paalala sa dengue at mga petsa ng novena. Sa gilid, may pila ng mga nanay na may mga batang nilalagnat. Sa likod, may kaldero ng lugaw, singaw na maalat, amoy na kumukurot sa sikmura. Mondehar, tawag ng kapitan. Malapad ang sinturon, malutong ang barong. Tahimik lang tayo rito. Walang aswang-aswang sa opisyal na pahayag. Maintindihan mo sana, ayaw kong magpanik ang tao. Wala pa akong sinasabing ganyang Kap, sagot ni Robin. Pagod ang tono, pero mahinahon. Gusto ko lang makita ang sitwasyon. Sitwasyon? Singit ng tanod na nakasandal sa poste. Mga batang nawawala kapag gabi, mga lagnat na hindi tinatabla ng gamot, mga katahimikan na parang may kinakausap. Umiling siya, parang nadaplisan ng sariling salita. Pero oo Kap, wala tayong aswang sa papel. Magpapadala ang munisipyo ng gamot, sabi ng Kap. Bukas o sa Makalawa. Sa ngayon, iwas curfew, lights on, bawal ang lakad sa gilid ng balete. Napasulyap si Robin sa labas. Nandoon, sa tapat ng barangay,
Ang malaking balete na parang sumasalo ng buong langit. Ugat na bumabagsak tulad ng kurtina. Hangin na mabagal kapag dumadaan sa tapat nito. Sa paanan, may altar na gawa sa kahoy. May kandila na natunaw sa sarili. May basyong bote ng banal na tubig. May rosaryo na nakalikaw. Kung bawal lumapit, sabi niya, bakit may altar dito? Hindi lahat ng bawal ay tuluyang iwas. Sagot ng Kap, pa-smile na walang init. Minsan kailangang magmano sa takot para hindi ka kainin ng takot. May gagabay sa inyo, sabi ng boses mula sa likod. Tumalikod si Robin. Babaeng payat, balikat na may galangin, damit na malinis pero kupas, mga mata na parang nakakita ng mas marami sa araw kaysa sa tao. Ako si Shaming, sabi niya. Hindi ako madre, hindi rin ako mangkukulam, pero tinatawag nila akong babaylan kapag may sakit na hindi mahanap sa reseta. Manang Shaming, bulong ng mga nanay. May respeto, may takot na. Dito po ang listahan. Teka, sabi ni Shaming, itinuro si Robin. Iba ang dala mo anak, amoy na hindi sa umaga, may lamig na hindi sa hangin. Galing po ng kampo, iwas niya. Lugaw at pawis. Hindi, umiling si Shaming. May samyo ng sampaggita sa anino mo at may tahimik na parang alon sa loob ng tenga mo. Kapag ganyan, hindi iyan pawis. Natigilan si Robin. Napatingin siya sa doorway doon sa may kurtina ng haring araw. Dumaan ang hangin sa siwang, kumawala ang isang huni ng ibon. Ngunit sa ilalim ng lahat ng ingay, may pahaging na malamig na humahawak sa batok. Paano nyo? Hindi ko kailangan sagutin ang paano. Sagot ni Shaming, kalmadong parang nagkakape. Ang tanong, kailangan mo ba ng tulong bago mag-3 mong 17 mamayang gabi? Pinigil ni Robin ang balikat, parang may biglang sumampa sa mga ugat ng braso. Kailangan ko ng tulong para sa mga bata, sabi niya. Lahat ng iba, kaya ko. Ang pinakamadaling buladas ng mga malakas, sabi ni Shaming, matabang ang ngiti. Lahat ng iba, kaya ko. Sige, kung kaya mo, sumunod ka mamaya sa health post pagkagat ng dilim. Dadalhin ko ang asin at ang tubig. Dadalhin mo ang katahimikan. Dadalhin ko ang katahimikan, napakunot si Robin. Paano dadalhin ang wala? Meron yan kapag tinatawag mo, sagot ni Shaming. Kapag narinig mo ang pangalan mo sa oras na hindi mo sinabi. Manang. Sabat ng batang babaeng naka-scrub suit na papalapit. May kwintas na may maliit na krus. May mata na parang laging handang umiyak pero hindi sumusuko. Ako si Leah. Duty ako sa barangay health. Hindi tayo makapaghintay sa gamot. Ang iba, dehydrated na. Kailangan natin ng tubig na malinis at konting asin. May asin ako, sagot ni Shaming, pero hindi para lang sa lalamunan. Nagkatinginan silang tatlo. Sa labas, may dumaan na jeepney, kuliglig na naputol tapos nagdugtong ulit. Parang may nahampas at nagpaumanhin. Sumama ka, Mondehar, sabi ni Leah. Maikli, pero malinaw. May injection pa akong gagawin, pero pagkatapos, pupunta tayo sa balete. Huwag kang mag-isa. Bawal lumapit, singit ng Kap. Paalala na parang nakasanayan. Baka magsimula ang kwento na ayaw kong wakasan. Kap, sabi ni Leah, mahinahon. Minsan ang mga kwento, kahit hindi mo simulan, nagsisimula. Mas mabuting nandoon ka kapag nangyari. Hindi sumagot ang Kap, tumalikod. Inayos ang kwelyo. Lumakad palayo, katingin sa sahig na parang may sinisipat na sagot na nalaglag. Hapon na tumitigas sa init. Sa health post, amoy betadine, amoy sabon na mura, amoy pawis ng takot. Si Leah, marahan ngunit mabilis, nagtutusok ng karayom, nagtatali ng benda, nakikipagbiruan sa bata na umiiyak. May medal ka na, sabi niya. Ipinakita ang maliit na sticker na bituin. Pero ang medal, kailangan ng tubig ha. Salamat ate, bulong ng bata. Malagkit ang hininga. Ayoko sa gabi. Bakit? Tanong ni Leah. Nakayuko.
hawak ang maliit na kamay. May kumakatok, sagot ng bata, parang lihim. 3, tapos merong boses na sumasagot kay ate. Kinuha niya ang pangalan ko at nilagay sa kanyang bulsa. Napatingin si Robin kay Leah. Napatingin si Leah kay Robin. Walang biro sa pagitan ng mga mata nila. Ate Leah, dagdag ng bata. Kapag nagdarasal ako, tumitigil ang ingay pero parang may humihintong malayo. Tapos parang may gumagalaw sa ilalim ng sahig. Magdasal ka uli mamaya, sabi ni Leah. Hinaplos ang buhok ng bata. Kami ang bahala sa ilalim ng sahig. Paglabas nila, nakipagkita si Shaming sa tapat ng tindahan. May maliit na supot ng asin. May bote ng banal na tubig na hindi pantay ang puno. May piraso ng lumang papel na kulay pula ang gilid. Hindi ito kompletong manuskrito, sabi niya. Pero sapat para hindi tayo bulag. Manuskrito ng ano? Tanong ni Robin. Nang pagbubukas ng pinto, sagot ni Shaming kalmado. At nang pagsasara, hindi lahat ng pinto nakikita, pero lahat ng pinto may pangalan. Nakakatakot yan pakinggan, sabi ni Leah, pero hindi umatras. Anong kailangan? 3 pirasong asin na ilalagay sa 3 sulok ng anino ng puno, sabi ni Shaming. 1 buhos ng tubig sa paanan at katahimikan. Walang magbabanggit ng tunay na pangalan. Kung may tatawagin, palayaw lang. Bakit? Tanong ni Robin. Kasi ang pinto, sagot ni Shaming. Sumasagot sa kung sino ang tumatawag at ang tumatawag minsan hindi ikaw. Gabi na. Buwan na matulis, lamig na manipis. Lumapit silang 3 sa balet. Dahan-dahan. Parang nakikipagkamay sa lumang kaibigan na maaaring nananakit kapag minadali. Sa mga ugat na nakalawit, may nakasabit na mga papel na dasal na kupas. May mga tali na kulay pula. May ilang alay na hindi na maalala kung kanino ibinigay. Sa ilalim lupa na parang palad na hukay, malambot sa paang nakabaon. Naririnig niyo ba? Bulong ni Leah. Parang huni, parang buntong hininga. Hindi huni, sagot ni Shaming. Yan ang humihinto. Pumikit si Robin. Pumasok sa ilong niya ang malamig na amoy ng sampagita. Hindi ito pang umaga. Ito ang amoy na parang may nagdasal kagabi at naiwan sa dahon. Inilagay ni Shaming ang asin sa 3 sulok na sinukat sa sarili niyang palad. Ibinuhos ang tubig sa paanan, maliit lang pero sapat para kumislap sa liwanag. Ngayon, sabi ni Shaming, walang sasagot sa kung anuman ang tatawag, walang magpapakilala, walang magpapaabot ng pangalan. Sige, bulong ni Leah. Mahigpit ang grip sa rosaryong suot sa pulso. Kaya natin, tahimik. Mas tahimik kaysa sa dati. Parang may pumasok sa gitna nila at inalis ang huni ng kuliglig. Parang may kamay na nagpatong sa bibig ng gabi. Sa malayo, may umaandar na jeepney. Pero ang tunog nito, parang nalagay sa loob ng bote. Malapit ngunit hindi makalabas. May naglalakad, bulong ni Robin. Hakbang, pero walang anino. Kapag walang anino, sabi ni Shaming, huwag mong tingnan ang paa. Makinig ka sa pagitan. Sa pagitan, tanong ni Leah. Sa pagitan ng hakbang at lupa, sagot ni Shaming. Doon dumadaan ang hindi natin kilala. Dumaan ang lamig sa batok ni Robin. May dumaang hininga sa may tainga niya. Hindi salita, kundi paglapit. Napakapit siya sa bark ng puno. Ramdam niya ang gaspang, ang punit, ang tagpi ng lumot. Parang buhay, parang may pulso. Moon! Bulong na manipis, parang galing sa ilalim ng lupa. Ledger! Nanlaki ang mata ni Robin. Hindi niya binuksan ang bibig. Hindi siya sumagot. Sa tabi niya, hawak ni Leah ang rosaryo. Kumakabog ang dibdib na parang umaakyat sa lalamunan. Si Shaming hindi gumalaw. Parang kinikilala ng mabuti ang punto ng tunog. Hindi ako yan, bulong ni Robin. Halos walang hangin. May tumatawag gamit ang apelyido. Modesty, sabi ni Shaming, ngiting manipis. Tamang taktika ng tumatawag, hindi agad pangalan. Apelyido muna
Para sumagot ka ng buong buo, huwag kang bibigay. Bakit apelyido? Tanong ni Leah, mahina pero matino. Mas madaling pumunta mula sa pamilyang pangalan papunta sa sarili, sagot ni Shaming. Kapag sumagot ka, hihilahin niya ang tunay, nagtagal ang katahimikan. Nakahawak ang oras sa liig nilang tatlo. Sa isang iglap, may maliit na yapak ng bata, 1, 2, 3, tapos wala. Sumunod ang samyo ng patay na kandila, tapos samyo ng tubig na nilagyan ng asin. Mabilis, mabagal, walang tempo. Parang may nag-aaral maglakad sa loob ng lupa. Leah, bulong ni Robin. Hawakan mo ang… Hindi niya tinuloy. Baka ang salitang hawak ay tumawag ng kung sino. Dito lang ako, sagot ni Leah. Hawak ang laylayan ng uniforme niya. Nakasiksik ang isa pang kamay sa bulsa para hindi manginig. Hindi ako aalis. Sige, sabi ni Shaming, pinakamababang tinig. Kapag narinig niyo ang tatlong katok, huwag kayong sumagot. Kapag may nagbulong ng pangalan, huwag niyong kilalanin. Kapag may amoy na malamig na bulaklak, huminga. Pero huwag niyong sabihin sa sarili niyo kung sino kayo. Bumaba ang lamig mula sa tuktok ng balete. Dumampi sa pagitan ng batok at balikat ni Robin. Naglakad pababa sa gulugod, kumiskis sa mga tadyang. Ang balat niya, nagmartsa ang pangingilo. Sa lupa, may bahagyang pagkilos. Parang may mababang hangin na dumaraan sa ilalim ng alikabok. At sa pinakailalim ng lahat, may mahinang tunog ng batingaw sa malayo. 3 ting, 1 tingting, 1 mahabang ting. Hindi umiihip, bulong ni Leah. Wala namang hangin. Hindi lahat ng tunog galing sa hangin, sagot ni Shaming. Minsan galing sa pangalan. Sa gilid ng mata ni Robin, may aninong dumungaw, babae, payat, buhok na mahaba, mukha na hindi lubos makita, balikat na may kalinisan ng tubig. Naglakad siya sa pagitan ng mga ugat. Huminto. Yumuko na parang nakikinig sa lupa. Mariel. Mahina ang isip ni Robin, pero hindi niya binigkas. At sa mismong sandali na iyon, tumingin ang babae sa direksyon niya, parang sumagot sa isang tanong na hindi na tanong. Hindi pa ngayon, bulong ni Shaming, parang alam ang nasa loob ng ulo ni Robin. Huwag mo siyang tawagin. Kapag tinawag mo siya, bubukas ang maling pinto. Nag-iba ang hangin. Parang may humawak sa gilid ng gabi at hinila ng kaunti. Nanliit ang barangay sa paligid nila. Nawala ang ingay ng jeepney. Natira ang tibok ng puso ni Robin. 3 sunod, 1 pahinga, 1 mahabang umuga. 3, 1, 7. Anong oras na? Tanong ni Leah. Halos hindi gumagalaw ang labi. Hindi pa, sagot ni Robin. Pero papunta na. May dumaan na tanod sa kalsada. Sumipol, hindi tumingin papunta rito. Sa hall may ilaw na nagngangalit. Sa bahay may amang nagkuskus ng kawali. May inang nagdasal sa kusina. Sa ilalim ng balete. Hindi gumagalaw ang oras. May naglalakad, bulong ni Leah. Parang bata ulit. Bata nga, sagot ni Shaming malungkot. Pero hindi sa labas, bata sa alaala. 1 hakbang pa, 1 hinga pa, 1 sandaling hindi kumikislap ang buwan. At saka ay 1 napakahinang boses. Hindi buo, hindi malinaw, parang tinahin ng hangin. Huwag kayong tatawag. Tumindig ang balahibo ni Robin. Kumapit si Leah sa rosaryo. Si Shaming pumikit sandali. Nag-ayos ng hininga. Uuwi na tayo, sabi ni Shaming, dahan-dahan. Hindi pa natin hawak ang ika-9 na gabi. Huwag tayong magpahiro sa unang gabing marunong lang makinig. Pero ang mga bata, pigil ni Leah. Narinig mo ang bilin, sagot ni Shaming. Ang pinto, nakikinig din. Kung hindi tayo mag-ingat, tayo ang tawagin nito. Humakbang sila paalis, mabagal, hindi lumilingon. Sa bawat isang hakbang, may kasamang takot na hindi kumikilos. Pagdating sa gilid ng kalsada, tumigil si Robin. Tumalikod ng kaunti. Tumingin sa balete na parang simbahan na wala sa mapa.
Tahimik. Masyadong tahimik. Pumipintig ang mundo na parang may hinihintay. At sa mismong oras na iyon, walang hangin, walang kamay, walang kilos ng dahon. Sumagot ang chime na nakasabit sa pasimano ng barangay hall. 3 ting, isang tingting, isang mahabang ting. Wala pang 3:17 pero parang may naunang tawag. At parang alam na ng gabi kung sino ang susunod na tatawagin. Hapong kumupas, ilaw puti, amoy betadine. Si Leah, tahimik at matatag, tusok, benda, dasal sa loob ng dibdib. Si Shaming naglatag ng asin, 3 butil sa 3 sulok ng mesa, maliit na bote ng banal na tubig sa gitna. Si Robin, nakaupo sa bangko, hawak ang pendan sa bulsa, mainit ang laman, parang pusa na humihinga. Walang totoong pangalan, paalala ni Shaming, mahinahon pero mariin. Palayo lang kung may tatawag, huwag sasagot. Tumahimik ang health post, tumikatik ang gripo. 3 patak, isang patak, isang mahabang tuloy. 3, 1, 7. Nagkatinginan silang 3. Sa kawit ng kulambo, may batang umungol, boses na malagkit sa lagnat. Ate, masama ang panaginip. Dito lang ako, sagot ni Leah. Hinaplos ang buhok, dampi sa noo, ngiti na maliit pero totoo. Huminga ka! 1, 2, 3. Sumingaw ang malamig na samyo ng sampagita. Dumulas sa mga dingding ang lamig, dumikit sa batok. Sa ilalim ng mesa, parang may humakbang, isang yapak na walang bigat. May boses na malayo, parang galing sa sahig. Di, Jar. Apelyido muna. Hila na banayad. Buntot ng pangungusap na naghihintay ng sagot. Kagatlabi si Robin. Hindi sumagot. Huminga. 1, 2, 3. Sa gilid, sinindihan ni Leah ang kandila. Umangat ang apoy, kumaway, hindi namatay. Dahan-dahan, parang napigtal ang tali, bumitaw ang lamig. Tumigil ang patak na 3:17, naging tahimik na tuyo. Kumana, bulong ni Shaming. Makinig pa. Itinapat niya ang palad sa lumang radyo. Walang ugong, walang aling-aungaw, katahimikan na parang gantimpala. Sa recorder ni Robin, nang ipinatong niya ang daliri, may bigat na nabawas, parang 17 segundo ang tinanggal sa mundo. Gumaan ang dibdib pero sa bintana. May aninong ulo ng bata na sumilip at agad naglaho, para bang may kamay na lumubog pabalik sa ilalim ng tabla. Hindi pa tapos, wika ni Shaming. Ito pa lang ang unang gabi. Bawat gabi may pintong sisilip. Bawat pintong sisilip may pangalan na susubok. Anong susunod? Tanong ni Leah. Tinitingnan ang listahan ng gamot na kulang. Jeepney sa gabi, tugon ni Shaming. May kwento ang daan na hindi nasusulat, doon tayo dudukot ng hibla. Gulong sa aspalto, ilaw-dilaw, hangin may alat ng pawis. Sa hulihan ng jeepney, katabi ni Robin si Leah, si Shaming sa may pinto, nakatingin palabas, nagbibilang ng mga poste. Bawat pangatlong poste, anya, may bantay, huwag titingin, makinig. Nagkuwento ang driver, mata sa kalsada, tinig na sanay sa dilim. Bata raw na naglalaho tuwing undas, iyak sa ilalim ng upuan. Yapak sa bubong kapag huminto sa eskinita. Siguro daga, biro niya pero walang tumawa. Ang biro, parang bato sa bibig. Bakit amoy sampagita? Tanong ni Leah. Pero walang naglalako. May nag-aalay, sagot ni Shaming. Sa hindi umaabot sa simbahan. Huminto ang jeepney sa bungad ng bukirin. Buwan na maputla. Damo na may hamog, kumakapit sa binti. Sa malayo, nakatayo ang balete, parang simbahan na walang pangalan. Sa tahimik, may buntong hininga na parang mula sa loob ng lupa. Dito, turo ni Shaming, may belsid na nakalibing sa alaala. Huwag kayong sasagot sa apelyido, huwag kayong magpapasuyo. May susuyo? Tanong ni Leah. Ang takot, tugon ni Shaming. Laging Maginoo sa simula. Sumulpot si Mariel sa gilid ng damo, payat ang balikat, buhok na mahaba, mukha na hindi lubos makita. Naglakad siya parang hindi niya tinatapakan ang lupa.
Huwag kayong tatawag ng totoong pangalan, sabi niya. Hindi nakatingin, parang kausap ang hangin. Kapag tumunog ang chime sa loob ng ulo, pikit ang bibig. Bakit alam mo ang rule? Tanong ni Robin sa isip. Ayaw banggitin, ayaw magbukas. Lumingon si Mariel na parang narinig ang tanong na hindi sinabi. Kasi minsan, ako ang humahawak ng pinto, aniya. Halos wala ang tinig. At minsan, sinasarado ko ito sa inyo. Sa ilalim ng sigaw ng kuliglig may yapak na dumaan. Isa, dalawa, tatlo, walang anino, walang bigat. Dumikit ang lamig sa batok ni Robin, lumusot sa gulugod. Pinisil ni Lia ang rosaryo. Wag ngayoy, bulong niya. Bukas na lang maglakas. Hindi bukas, sabi ni Shaming. Mamaya. Itinuro niya ang gilid ng damo. Makikita natin ang bell seed kapag nakuha natin iyon. May isang tunog na babalik. Anong tunog? Tanong ni Robin. Ang katahimikan na humihinto, sagot ni Shaming. Iyon ang senyales na tamang pinto ang nakikita natin. Sa ugat na nakalawit, sa lupa na parang palad. Inilatag ni Shaming ang asin sa tatlong sulok ng anino. Si Lia nagbuhos ng kaunting banal na tubig sa paanan. Si Robin, hawak ang maliit na kampanilya. Pinakikinggan ang sariling hininga. Hintayin ang tatlong katok, paalala ni Shaming. Huwag sasagot. Kapag tumunog ng tama, 3, 1, 7, malapit ang pinto. Kapag mali, 1, 3, 7. Lumilihis tayo. Sa gilid, dumaan si Kap Thomas, kunyaring inspeksyon, pa-smile sa dilim. Huwag kayong mag-ingay, sabi niya, pilit ang lambing. May natutulog na kapitbahay. Tulog din ang takot kapag hindi mo kinakausap. Tugon ni Lia, hindi tumingin. Pwede rin natin patulugin ang pangamba. Kap, sa mismong sandali, tumawag ang boses na hindi boses. Maputol, parang sinapo ng hangin. Bin. Halos marinig lang sa loob ng buto. Sumagot si Kap Thomas, walang muwang patawa. Robin, hoy Mondehar. Kap, sabay-sabay na bulong ni Lia at Shaming. Huwag mong, huli na. Umandar ang hangin, nabali ang ritmo. Ang kampanilya sa kamay ni Robin biglang nag-ingay ng mali. 1, 3, 7. Ang anino ng balete kumislap, parang lumipat ang ilaw. Dumaan ang lamig na mas matulis, mas mapait. Sa damo, may hingal ng bata, mabilis, takot. Ate, isang huni. Huwag niyo akong tawagin. Nagbukas ang maling pinto, sabi ni Shaming. Maputla ang labi. Humakbang kayo pabalik. Hawakan mo ako, bulong ni Lia. May humihila. Bata sa gilid. Sigaw ni Robin, hindi malakas pero matalim. Doon sa talahib. Sumugod siyang bahagya, pero pinigil ni Shaming. Kapag hinabol mo ngayon, anya, sasabay ang pinto. Paano ang bata? Bumulala si Lia. Hindi niya mawawala, sagot ni Shaming naluluha pero matapang. Hindi niya mawawala kung hindi mo siya tatawagin. Tumigil sila kung saan tumitigil ang hangin. Ilang tibok pa, isang panginginig pa. Pagkatapos, bumalik ang kuliglig pero may pahintulot na nahuli. Sa pinakailalim nagparamdam ang kampanilya sa tamang tono. Hindi loud, hindi proud, kundi payapa. 3, 1, 7. Lumayo ang malamig. May utang ang gabi, bulong ni Robin, nakapikit. At naghahanap siya ng pangalan. Kapag humingi siya, sabi ni Shaming, wag natin siyang bigyan. Sa kapilya na kahoy, kulay pulang kandila sa altar. Larawan ng ninyo, bangkong may kiskis ng tuhod ng taon. Dumating si Tatay Allen, payat, mata na may pagod ng hating gabi. Sa bulsa niya, may lumang estampita, gilid na nadikitan ng mantika. Anak, wika ni Allen, hindi lumalapit agad, parang sinusukat ang pagitan. May sasabihin ako, hindi natapos ang 9 na gabi ng pagpapangalan mo noon. May kaguluhan, may putok, may takbuhan. Pinatigil ko ang ritual. Ibinigay ko sa iyo ang pangalang Aruga. Hindi ko na ibulong ang tunay. Nagkulang ka, marahang sabi ni Shaming. Walang tulak, walang hila.
Nagkulang tayo. Bakit mo tinago? Tanong ni Robin, hindi galit, ngunit masakit. Bakit hindi mo sinabi? Akala ko proteksyon, sagot ng tatay. Tinupi ang estampita sa palad. Akala ko kung walang makakaalam ng tunay, walang makakatawag. Pero ang hindi pagtapos, iyon pala ang pinto. At tuwing 3 ko 17, bukas ito kapag may tumawag. Anong tunay kong pangalan? Tanong ni Robin. Tinig na mababa, kamay na nanginginig. Hindi pa ngayon, anang tatay. Nangingilid ang luha. Kailangan natin ang ikasiyam na gabi. Ang ina mo ang babanggit. Sa oras na iyon, huminto ka. Huwag mong hihingahin ang sarili mong pangalan. Sa gilid ng kapilya, sumilip si Mariel. Hindi tumatawid sa pinto. Tumango siya kay Shaming. May kulang sa manuskrito, wika niya. Sa pahina 9, may kampana at asin at tubig at isang ilaw na hindi kandila. Anong ilaw? Tanong ni Leah. Ang katahimikan na humahawak ng 2 segundo, sagot ni Mariel. Tinig na parang dahon. Kapag dumating iyon, sarado ang pinto. Kapag wala iyon, may nakalusot. Ward C. Bulong ni Shaming bigla. May iniwang pahina ang lumang ospital. Doon natin kukunin ang nakaligtaang ilaw. Araw na mapurol. Alikabok na mabigat. Sa plaza, si Ambo at ang mga tao niya. Tila sermon sa gitna ng merkado. May mangkukulam, sigawas niya, tinuturo si Shaming. Kaya may sakit ang mga bata. Kailangan natin ng agimat para tigilan ng salot. Hindi mangkukulam si Manang, sagot ni Leah. Tinig na hindi sumisigaw pero tumitibay. Nag-aalaga siya. Ang salot, hindi galing sa tao. Ang salot, singit ni Cap Thomas, hindi makatingin ng diretsyo. Galing sa takot na ginagawang utos. Nilingon siya ni Ambo, ngiting malamig. Cap, Anya, kaibigan mo kami, di ba? Utang na loob, isang pirma lang. Tahimik ang baryo. Sa gilid, pinipigilan ni Robin ang bugso ng galit. Hindi ito politika, sambit niya. Buhay ng tao, bata. Mas buhay ang kapayapaan kapag may takot, tugon ni Ambo, malumanay na parang ama. Bigay mo sa akin ang agimat mondehar, hihinto ang mga pintuan. Kapag binigay ko sa iyo, sagot ni Robin, magbubukas ka ng ibang pinto. Sumiklab ang bulong-bulungan. May nagbato ng salita. May sumigaw ng dasal. Si Shaming nakatindig. Kinarga ng katahimikan ang sarili. Sa bahay-bahay tayo magnonobena, Anya. Kung dito'y maingay, sa sala ng ina nyo, pwedeng tumigil ang hangin. Bawat bahay na dinaanan nila, kandilang maliit. Rosaryong lumang-luma. Baso ng tubig sa altar. Sa bawat dasal, bumabalik ang 2 segundo na tahimik. Papyaw, mahina. Pero totoo. Sa recorder ni Robin, humihinto ang minutero. Sa dibdib niya, bumababa ang bigat. Hindi pa tapos, ngunit may malinaw na hakbang. Sa dilim, may kamay na dumapo sa balikat ni Cap Thomas. Isa sa tauhan ni Ambo. Sa mata ni Cap, panginginig na parang batang napagalitan. Tahimik siyang tumalikod. Walang sinabi. Maraming nasabi. Pintong kalawangin, sahig na mosaik na may bitak, kisame na may mansa ng ulan. Ward C, malamig na walang hangin. Sa hallway, kumikislap ang fluorescent. On, off, on, off. Sa loob ng silid, mga kama na walang kutsyon, mga frame na walang larawan. Dito naiwan ang pahinaa, sabi ni Shaming. Noong epidemya, dito nagdasal ang mga nurse. May kwento ang sahig, bulong ni Leah. Nakatitig sa punit ng linoleum. Parang may gumapang na ilaw dito. Dumaan ang aninong ikatlo sa gilid ng CCTV na patay. Hindi gumagalaw ang kamera, pero parang may frame na nawawala. Huwag kang tititig, paalala ni Shaming. Makinig! Sa duct, may boses ng bata, halos hangin. Tama ang pinto, tito. Pigil ang luha ni Leah, kapit sa braso ni Robin. Dito lang ako, Anya. Paulit-ulit, para sa bata, para sa sarili. Binuksan nila ang lumang kabinet. Sa ilalim ng logbook may papel na mapula ang gilid na dikitan ng dugo at kandila. Pahina 9.
Kulang ang kalahati, pero malinaw ang linya. Kapag tinawag ang pangalan, hindi ang nagmamay-ari ang babanggit, kundi ang ina. At sa pagitan ng dalawang tunog ng kampana, maghahawak ang katahimikan ng dalawang tibok. Kung wala iyon, maling pinto. 2 tibok, ulit ni Robin, mahina. 2 segundo, iyon ang ilaw. Sa loob ng salamin ng lumang aparador, lumitaw si Mariel. Reflection lang, hindi presensya. Nakatingin siya sa hawak ni Robin na pahina. Sumang-ayon ang kanyang mata. "Huwag niyong tawagin ako," tila sabi ng tingin. "Pag tumawag kayo, lilipat ang pinto." Umihip ang wala. Umalon ang alikabok. Sa recorder ni Robin, may gasgas na tunog. 1 segundo lang, parang kuko sa krayola. "May natitirang utang," bulong niya. "Pero may paraan na." "Uuwi tayo," sabi ni Shaming. "Tapos pupunta sa tindahan. May Belseed na naiwang souvenir sa lata ng candy. Ilaw-dilaw, amoy mantika, barya sa kaha. Sa dingding, kalendaryo na luma, larawan ng santo na kupas." "Hanap niyo?" tanong ng Ale. Nakangiti, kulubot na parang mapa. "Estampita na may gilid na pula," sagot ni Shaming. "At lata ng candy na may kampanilya sa ilalim." "Ah," sabi ng Ale. Naghahanap sa estante. "Matagal na iyan. Binigay ng isang babae noong bata pa si Robin. Nanay niya yata. Para daw pag may dumaan na lamig, may tutunog." Napatingin si Robin kay Leah. "Bakit nandito?" tanong niya. Hati sa hiya at haplos. "Yung mga para sa lahat," sagot ng Ale. "Hindi tinatago sa bahay." Inilabas niya ang lata. Sa ilalim ng papel na candy, isang maliit na Belseed, bilog, malamig. Nang hinawakan ni Robin, parang may dumaan na amoy ng bagong sinindihang kandila. "Kompleto na," wika ni Shaming. "Belseed, pahina 9, asin, tubig, kulang na lang ang oras." "Nasa atin na rin," sagot ni Leah. Tinitingnan ang orasan sa kamay. Hindi tumitigil ang gabi sa paghihintay. Sa labas, nagtitipon ang mga tao ni Ambo. Sa megaphone, boses na malambing at mapanganib. "Doon tayo sa balete, Anya. 317. Titingnan natin kung sino ang pinto. Bituin na kaunti. Damo na basa. Sa pagitan ng mga nicho, may kandilang patay. Usok na malabnaw." Sumunod si Robin sa samyo ng sampagita, hakbang na mabagal, dibdib na mabigat. Sa isang sulok, may nicho ng sanggol, pangalan na walang buong petsa. Nakaupo si Mariel sa paanan, niyuyuko ang ulo na parang nakikinig sa ilalim. "Hindi ako kumakain," sabi niya, hindi tumitingin. "Dinadala ko lang ang sakit para hindi lumabas. Para hindi pumasok sa inyo." "Bakit ka tinawag na aswang?" tanong ni Robin. Hindi buo ang boses. "Kasi ang nagbibilang ng gabi, hindi nakakarating sa loob ng dasal," sagot ni Mariel. Mas madaling takutin ang tao kaysa turuang tumahimik. "Nasaan ang mga bata?" bulalas ni Leah. Hawak ang puso. "Buhay ba sila?" "Buhay," tugon ni Mariel. Nasa pagitan, sa ilalim ng tabla, sa loob ng dasal, sa pagitan ng 2 ting ng kampana. Kapag may nagsabing pangalan sa maling oras, lulubog sila. Kapag nanay ang tatawag, aangat sila. Tumingala si Robin. "Tatay ko, Anya, tinago ang tunay kong pangalan dahil sa takot." "Ang takot," wika ni Mariel. "Pinto rin iyan. Kapag sinarahan mo ng mali, may karga kang hindi mo alam. Kapag binuksan mo ng tama, babalik ang ilaw." May bata na sumulpot sa gilid ng nicho. Pisngi na payat, mata na malaki, hininga na maiksi. "Tito," bulong nito. "Tama ang pinto kapag hindi ka nagsasalita." At naglaho. Hindi sa takot, kundi parang tinapos ang duty. "Alam ko na," sabi ni Robin, huminga ng malalim. "Ang ina ko ang tatawag, hindi ako. Sa 317, sa tamang tono. At dapat may 2 tibok na walang tunog," paalala ni Mariel. "Kung wala yon, mali ang pinto." Sa malayo, sumagot ang kampana ng simbahan. 3 ding, isang mahaba, mahina.
pero sapat na gabay. Salamat, bulong ni Leah. Kung hindi ikaw, baka wala kaming lakas. Si Mariel tumango. Huwag mo akong tawagin, sabi niya kay Robin, marahan. Kapag tinawag mo ako, may pinto na magagalaw. Sa likod nila, yabag na mabigat, boses na kilala. Si Ambo. Tamang oras, aniya, ngiti na hindi umaabot sa mata. Magbabantay ang bayan, balet na parang tore, ugat na parang lambat, tao sa paligid bulong na siksik, sa gitna kandila, asin, tubig, tab, belseed sa palad ni Leah. Si Shaming gumuhit ng bilog na asin. Bakas na hindi pantay pero dalisay. Si Tatay Allen hawak ang kamay ng ina ni Robin. Si Robin nakaluhod, mata sa lupa, bibig na nakapinid. Sa oras na ito, sabi ni Shaming, mabagal, malinaw, ang ina ang tatawag, hindi ang anak. At sa pagitan ng dalawang ting, hahawak ang katahimikan. Kung may sumigaw, kung may manghila, huwag sumagot. Mundihar, sigaw ni Ambo, patawa, patukso. Robin, dito ka! Ako ang magpapatigil ng pinto! Sumagot ang ilan, nadala sa ingay. Kap, tawag ni Leah. Hindi nililingon. Pakisuyo, wag ngayon! Si Kap Thomas, nanginginig, tumayo sa harap ng mga tao ni Ambo. Hindi nagsalita, pero nagbukas ng palad na parang pinto na ayaw niyang ipaalam. 3 Risco 1 and 16. Humigpit ang hangin. Umigting ang balat ng mundo. Si Robin, pumikit. Huwag mong hihingahin ang pangalan mo. Huwag mong ipapanganak ang salita sa maling oras. 3 kuminon na sinanantinin. Umibig ang katahimikan. Bell, 3, 1, 7. Tama ang tono. Sa pagitan ng dalawang ting, dalawang tibok na walang tunog, ilaw na walang liwanag. Ang ina ni Robin. Umiiyak. Tinawag ang tunay na pangalan ng anak. Hindi Robin. Hindi Mondehar, kundi ang pangalang isinara noon at ngayon ay binubuksan ng tama. Nang marinig ni Robin ang sariling tunay, hindi niya nilabas ang hangin. Pinigilan niya ang dila, kagat na bahagya, dugo na patak lang. Humawak ang ina sa ulo niya, pagmamano na baligtad, luha sa palad. Sumagot ang mundo ng 2 segundo na puti, malinis. Parang tabing na iniladlad at sa mismong sandali ng kapayapaan. Putok, hindi baril ng digmaan, ngunit baril pa rin. Tumama sa balikat ni Robin, kalmot na pumasok. Nadapa siya, hindi sumigaw. Si Ambo lumusob, inagaw ang agimat sa bulsa. Sa akin na ang pinto, aniya, galak na malamig. Tapos na ang takot, pero nang hinawakan niya ang pendant, tila wala ang tibok. Wala ang hum, wala ang kapangyarihan. Ang kampanilya tumunog ng buo, 3, 1, 7 at huminto. Nakahandusay si Robin, hininga na piraso-piraso. Hindi umaagos ang sigaw, hindi nagmamadali ang sakit. Sa gilid, hawak ni Leah ang kamay niya. Tinig na malambing at matatag. Tapos na, bulong niya. Tama na, huminga ka rito. Ang agimat sa kamay ni Ambo, patay. Walang bigat na mahiwaga, walang init. Nang tinangkang isigaw ni Ambo ang pangalan ni Robin, walang sumagot na pinto. Sa paligid, ang tao, tahimik, parang biglang nagising. Bakit? Usal ng ilan. Parang humupa ang lamig. Dahil isinara ang maling pinto, wika ni Shaming tuwid ang likod. At ibinalik ang pangalan sa may-ari. Sumulpot si Mariel sa gilid ng ugat. Hindi malakas, ngunit buo. May leak na dapat ibalik, sabi niya kay Robin. Palad na hindi niya ipinilit. Mata na malungkot ngunit payapa. Sa iyo galing, sa iyo babalik, para wala ng ibang buhay ang kukuhanin. Tumango si Robin, luha na mabigat at magaan sa iisang patak. Sige, bulong niya. Ako na. Huminga siya, mabagal, 1, 2, 3. At itinulot na ang ham na nasa pendant ay tumigil. Hindi dahil sa pagkamatay, kundi dahil sa pagkabayad. Sa pagpasok ng ilaw na tahimik, bumalik sa kanya ang bahagi ng bigat na pinagkakautangan niya sa mundo. Nanginginig ang katawan pero hindi na umiiyak ang hangin.
Ang mga bata sa mga bahay gumising mula sa lagnat. Humupa ang init na walang dahilan. Sa tindahan, ang bellseed tumigil sa kakabog. Sa recorder ni Robin, huminto ang oras sa 00:00. Isang hinga, isang gasgas, isang segundong tanda. Parang paalala na may isang kwento pang nakatungtong sa dulo. Si Ambo nanghihina, napaupo, nakatingin sa pendant na parang bato lang. Walang saysay, sabi niya. Paos takot na huli. Akala ko kapayapaan ang takot, walang sumagot. Ang baryo, dahan-dahang tumunog uli, hindi sa ingay kundi sa buhay. Umaga na may liwanag na pino, amoy pandesal, sigaw ng tindera sa kanto. Sa altar ng bahay 3 kandila, para kina Anjo at Perti, para sa lahat ng pangalan na nahulog sa maling oras. Tinungo ni Robin ang larawan ng mga kaibigan. Naglagay ng maliit na wind chime na sumusunod sa ritmong payapa. 3, 1, 7. Sumunod ang katahimikan na 2 tibok. Patawad, sabi niya, mahina, buong buo. Salamat. Sa gilid, nakatayo si Tatay Allen, bitbit ang hiya na naging aral, bitbit ang pagmamahal na hindi na magtatago. Anak, wika niya. Tapos na ang takot na ginawa ko. Si Nanay nakangiti, pagod sa mata, payapa sa noo. Hindi natatapos ang dasal, sabi niya. Pero nagbabago ang tinatahak. Sa barangay, si Shaming humingi ng tawad sa komunidad, tinanggap ang pagkukulang ng lumang ritual. Itinama ang hakbang. Si Cap Thomas, tahimik na nag-ayos ng altar sa hall. Naglagay ng baso ng tubig at rosaryo. Walang press release, puro gawa. Si Leah, nakatayo sa pintuan ng health post, nag-aabot ng tubig sa mga ina, tinatapik ang balikat ng mga batang muling natutong matulog. Si Mariel, sa lilim ng balete, pumusyaw na parang usok ng kandilang natapos ang panata. Ang samyo ng sampagita, huling haplos sa hangin, hindi malamig na ngayon, kundi malumanay. Salamat, bulong ng hangin na hindi hangin. Huwag mo akong tawagin. Nandito lang ako. Sa rafters, hindi na tumutugon ang lumang chime. Sa bagong chime sa altar, isang mahina, magiliw na ting, 3, 1, 7, tapos hinto. Sa recorder sa pinakadulo, isang 1 segundong buntong hininga ng bata. Hindi takot, kundi pagod na natulog din. Sa labas ng bintana, gumagalaw ang araw. Sa loob ng bahay, nakaupo si Robin. Hawak ang pendant na tahimik, parang bato sa ilog. Tawagin ang tamang pangalan, bulong niya sa sarili. Para mabuksan ang tamang pinto at sa pagitan ng 2 tibok, tumahan ang mundo. Saglit, sapat, totoo.